see, 'cause I think I do want you next to me. Come here. Look at me. Yan yung ulo na. Oh, like. Oh, lucky. Kanina. Guys, hi guys. Ayan, vlog tayo ngayong hapon. Hapon na, ha? Something to What? break the bone. Chopping board? No, chop the heart thing. No, I don't have that one, ha? So, nag-fishing siya ulit kaninang umaga. And yan, di ba kagabi dyan siya? Kasi nga, kinaivac niya yung mga blue eye. Ngayon, kaninang umaga, ewan ko ano siya umalis. Ayan, ito yung nahuli niya. It's James has this too? Yeah. What, two to mum? You already gave mom two? Yeah. Wow. So, si mom meron ng dalawa. Tapos yung kaibigan niya. How many for James? One. 1. So, 2, 3. So, 6 yung... Are you allowed? 6, hon? Yeah. Yes. Kasi, may limit lang yung pag-fish ng tuna dito. Halimbawa, sa isang trip, dapat 6 lang. So, ayan. Hindi siya masyadong malalaki. Ito yung mga gusto ko. Yung hindi masyadong malaki. Dami-dami nating isda. So, ayan. Linisan lang ni Jan. Kahapon, hindi siya naglinis yung friend niya. Pero gabi na sila nakarating. So, ngayon, siya yung maglilinis. Kasi pangit ang weather. O, tingnan nyo. Kinukuha ko yung sinampay kasi uulan, oh. And, say hi, Papa! Hi, Baba. Ayaw yung palitan pa, oh. Hi! You want tuna? So, yan yung fish natin, guys. So, yan. What's that? Yes, I do. Do you like fish? Yes. Fish is healthy. Wala na pala siyang laman loob. So, you remove all the gills and all the belly. Yeah. Oh, wala na pala. Ikakat niya na lang pala. Who did? James? Yeah. Oh, si James, yung kasama niya. Kagabi din. Yun din yung kasama niya. Yun din yung naglinis. So, i-ano niya lang yan. Tawag niyan, i-fillet. I-fillet niya. Then, aalisan niya ng skin yan, guys. Pero yan, ikikip natin yung ulo. Pasintabi po. And sa mga nagtatanong, bakit people said you have to have a good knife, not like that one. That's what they said. Ha? Yan kasi yung pang fillet na knife. Pero kaya, ayan yung ginagamit niya. Meron siya na nasa boat yung talagang mga pangmalakasan niyang kutsilyo. So, hindi niya yung dinadala dito. Pang fillet lang yan, guys. Yung mga nagsasabi na kailangan niya raw ng itak ba yun? So, yan, guys. Linisin niya na. Ay, ikakat niya na yan. Oh! Tapos, alisan ng bone. It's cold, honey. It is. Itatapon niya na yun. Kasi buto yun. Oh, it's cold, Baba. Huh? It's cold. Go inside, Baba. I like the blood, honey, ha? Kasi yan, tinatapon niya yan, yung dugo-dugo. Iyan yung paborito ko, eh. Dugo. So, eto na yung isang tuna na na-debone tsaka na-fillet ni Jan. And ang lakas ng ulan sa labas, guys. Tingnan nyo, nakita nyo yan? Ayan si Jan, oh, muna siya. Pinapahupa niya muna yung ulan. Kasi meron pa siyang dalawang isda doon. And then, yung ulo nito, sabi ko, hati niya ba sa dalawa? Tingnan ko kung mahati niya sa dalawa. Tapos yung bone, sabi ko, i-chop, diba?
napaka-bossy natin pagdating sa isda. Kasi siya lang naman yung nagkakat talaga niyan para sa akin. Yung mga buto. Pero eto, carry bells ko na yan. So yan guys, mamaya na lang. Update ko kayo kung matatapos niya ba yung lahat. And ayun si Holly. Baba! May sakit siya, may sipon siya eh. Are you alright? May sipon siya. Kasi malamig na dito. Ayan, in-start ko na siyang ikat. And ayan, nanonood tayo ng Korean. And si Jan, lumipat siya ng pwesto. Kasi nga umuulan doon. So, dito na siya sa may garahe. Ay, Papa. Dito pala siya sa car niya. So, yes, Papa. Yeah, I'm gonna stay here, Papa. So, dito na siya nagkakat kasi nga pangit ng weather o umuulan. Hanha, the head, honey. Ayan yung mga ulo. So, balik na tayo doon kasi ikat ko pa yan. Yes, Baba, come on. Mommy's fishy. Ayan, tapos nang ikat ni Jan yung tuna and eto yung mga ulo tsaka mga buto. And tingnan nyo yung butong yan. Ang kapal pa rin ng meat, diba? So, ayan. So, puno yan ng buto tsaka may ulo. And then, dito naman yung mga na-fillet niya at na-debone niya. Pero, chinecheck ko pa rin kung may buto kasi, di ba, yung mga bata kumakain din ng isda. And then, meron ako dito na ilagay sa plastic na 2. And then, meron din dito, di ba, kung saan ko na ilalagay. Ayan, may 2 din dito. And, eto, tigsa 10 na kasi malilit lang naman yung cut ko. Ganyan lang naman. So, 10 taga bag. And, dito, meron pa isang ulo. And, nung kinat ito ni Jan, kasama yan. Talagang pinutol niya lang yung ulo, tapos binali niya yung mga buto. Sabi ko, hindi ganon. Tapos sabi niya, kasi sobrang kapal pa ng laman. Sabi ko, sige ako na lang kasi nga, natatakot din ako, baka masugatan, ako pa masisi. So, ako na lang nag-cut. And, pero nandun siya sa likod, lagi niya kung sinasandama na, that's it. Don't go further. So, yan, tingnan niyo, diba? Pero last time, na-cut ko yan 2, yung ulo. Pero nandun kasi si Jan, so parang na rin ako napipressure. So, baka masugatan niya tayo. So, wag na lang. So, sabi ni Jan, lutuin ko na lang doon ng ganyan, buo. Kasi maliit lang naman yung ulo. Kasi before, ang lalaki ng ulo. So, kailangan talaga ikat. May nakat ako, na-vlog ko yun before. But, yeah. So, ngayon, gagawin ko is, yan. Ikat natin siya and ilagay sa plastic bag. And then, manunod tayo ng Korean. And si Jan naliligo na. Pipick upin niya yung mga bata kasi ayan, alas 3 na guys. And ang lakas ng ulan sa labas. So, hindi ko na na-vlog si Jan kasi nandito nga ako, diba, nagka-cut din si Jan. Nandun sa my garage siya rin nagka-cut kasi nga, lumipat siya ng pwesto kasi sobrang lakas ng ulan doon. And, ayan, tapos ko na silang i-cut. And, ilagay ko na sa mga plastic bags. Mayroon akong 10 bags dito. And, ang laman nito, mayroong 10, mayroong 8. Hindi pare-pareho. Basta yung pinakamarami is 10. So, yan. Ilagay na natin dyan. And then, dito sa kabila, meron din akong separate bags na 4 para sa mga inday. Eto, more than 10 to. Yung iba dito, 18 or 20 or more than, hindi ko na alam. Kasi iba-iba din kasi yung cut. May mga malalaki, may mga maliliit. So, ayan. Para yan sa mga inday. And hindi pa ako tapos magbalot kasi, ayan. Babalutin ko rin tong mga buto-buto and bibigyan ko rin yung mga inday kasi hindi naman natin yung mauubos. Pero yung ulo akin yan. And, ayan. And, meron pa dito. So, yan. Hugasan ko, then, magbalot ulit ako. Say hi, people. Thank you, thank you. Say thank you, everyone. Thank you, everyone, For what? for your ratings. And, salamat po. Mommy, look. Dito sila. Dito si Sophie para ibigay yung gift niya. Say hi. Hi, Soph. Say hi. Hello. Did you say thank you? Oh, it's spicy. Say thanks. Wow, look at Sophie did. Let me see. Did you color that, Soph? Good job. Does it actually work? Look at this dog. This is cool. Can you read? Huh? Yeah. Because they don't want to listen. Open it daw sa... Iniwan ko muna yung ating palaisdaan doon. What's that, Saki boy? What's this? Smell this one. Oh, smell. For your bubble bath. That's like the same as Sophie.
Excited siya dito. Ito kasi yung magnetic alphabet. Nak, let me see. Oh! Open. Open it. You lose that, you can't do it. Yeah. That's a magnetic one. Ayan. You have to press na. You say thank you. Thank Don't you. lose these. I'll give you this one. Yeah, that's for your That's for the bath. bath, okay? Look, You smell it. the That's remote. the Smeagol one na. So you can have one Cool. tonight. Yeah. I'll put them up. Ayan, finally guys, tapos ko nang balutin yung mga buto din. Ayan, eto yung sa mga inday. Nasaan yung mga buto nila? Ayan. So, ayan. So, yan. Diba? Nagkalat na ako dito. Tingnan nyo. And dito, nagluluto na ako ng crispy pata kasi si Jan gusto niya ulit ng crispy pata. Nagustuhan niya kasi yung kahapon, yung handa ni Sak. So, sabi niya, yan daw ulit. And, ayan. So, ayan. Maglinis lang ako dito, guys. Kuya, ayan, sinasagutan niya na yung homework niya, oh. And, ayan si Holly. Umalis na sila, Kobe and Sophie. Drinap up lang nila tong gift para kay Sak. What's that, kuya? 4 plus 10, 10, 11, 12, 13, 14. Yes. 14, yes. I said 15. 14. And 11 takes 7. 11 takes 7. Oh, yeah, 11 takes 7. 4. Yeah. Don't guess. You have to count. You have to use your hands, okay? Guys, finally, tapos na ako magbalot. Ito yung mga laman na na-fillet. And ito yung mga buto-buto. At saka yung ulo, ayan. Mukha lang siya marami. Kasi yung ulo nga, hindi natin na-cut. So, may 3 ulo dyan. And yeah, bigyan natin yung mga inday ng laman, tsaka buto-buto. So, yun guys. Thank you. Say good night na, Papa. Si Kuya oh, yeah. Nagpapaturo si Kuya ng assignment niya kay Daddy. Yes? 12. Okay, say good night na to everyone. Say good night, guys. Paborito niya yan, guys. So, kagabi niya pa yan pinantulog niya na yan. Okay, say good night. Good night. Please like. Please like. Please subscribe Please subscribe. if you haven't yet. If you haven't yet. Bye. See you on our next vlog. Bye. Bye. Yung alarm ko yun. Alright, good night, guys. Bye. Ang gulo namin. Bye. Touch anyone for all your best. I wish him take to the day, but I don't smell like a monkey who looks like a monkey. But the West Coast will be the poor power. And on this football, can you see the West Coast? The West Coast will be the poor power in this football. Hi, Gosh Airport Car. Jane Canlas. Jane Cudlas. Manuban Tagle. Manuban Tuglas. Ida P. Ida P. Jonah Holesa. Donna Hulesa. Pastor. Pastor. And Abihar family. And the Behalf family. Don't forget to write hashtag Trauma Kids for Asia. Bye. Yan, sisindihan na ito ni Jan maya-maya. Yan, oops. It's very hot. Ito na na. Ito yung bye. See you later. Good luck. And ayan na yung fire natin. Pangalawang araw na. May sindi na siya. Ayan, nagluluto ako ng dinner. And Throw the other holes up. hi, Papa! Paradise, tell me who you see, 'cause I